Puerto Hip Hop Battle Conference. Kami sa'y mag-host karon, Rodjens ug Salto. Shout out diay sa mga tabog. Shout out sa Flipside, Puerto Rican, sa Limaw sa Tugma, sa uban ay Lestigi, Batangandado, Flipside, Ayala, Gaisano, Nostradamus, okay, diretso na ta. Sa akong wala, Repen Puerto Ricans, introduce yourself. Ay Warlord na Puerto Ricans Music Production. Isa, dalawa, tatlo, Warlord ang pangalan ko. Ako'y rapper sa Pinas na may malimpaktong liriko. At may animal kasama ko, pues tawagin mo kung Noah. Kasi ako ang gagawa ng nakabaong may bangka. Kaya pag lumaban ka, ika'y nagpapatiwakan. Para kang nagbibigay gamit ang PC ni Rizal, kriminal. Nakos larangang ganito sa sobra ko kadelikado takot sunod aking anino. Kaun sa kanabuang kaayo jud ko og problemaha. Magain ganini akong kabuot masagpaan jud ta ka. Naka-enter lang ka og lika mura na dayon kag correct. English pa ang tima mura pa asa gipunet. Galos pa nag-imong agi lupipay di ko matos na miigay tali daw una lang ng bakos. Pala Puerto Ricans, shout out tay sa among mga kanta na sa YouTube, please support. Okay, BG nga pala, your host, okay, Walingaw, okay, walay tandem na mo karon, pistol na ni, okay, let's go. og sa akong to, Repen Halimaw ng Tugma, introduce yourself. Uno, halimaw ng tugma. Nice. Shout out sa ito kay Tito Vic and Joey. Tay, bilis ako tay. Ugman ako mo rin Manila. Shout out, Virgie Ising, mudo sa mi karira niya. Apilsito. Dambag, ang payak na pagbugang hindi kailangang isigaw. At binigto ng lahat, hindi binirit ang bitaw. Na pangkaraniwang base sa panlasa ng Pinoy. Kahit ang iba sa atin ay alipin ng Chinoy. Narito aking pamilyang magbabago ng sistema. Itatama ang mali. Sito ang sponsor, Jalabi. Marklin. Ora. Yaw nang mabanag ko ngayon, Halimaw sa Tugma. Wala na, Halimaw sa Tugma naman. Let's go, give na. Baka magkamali kayo, halimaw ng tugma, hindi halimaw ng tuba. Mga bobo. Sila. Ang ina nyo. Sa wakas, nagkaharap na ang dalawang Diyos. Diyos ng mga letra, habang Diyos ng gera. Napakapangit mong tumira. Para kang laging talos sa karera. Napakataba mo! Apil ka! Dapat sa'yo, ilagay ang pangalang BJ, Bobong Magjakol. At ikaw, Warlord, dapat ikaw yun, Asong Ulol. Ikaw bobo magjakol, ikaw yung malabong ang bulbol. Karong gabi maglipay ta. Happy! Dinhi. Money! Yan na si Andrew eh. Yo, tatalunin tong mga gagong to na parang mga salbakuta. Hihilutin sila na parang masikuste machuta. Na, iba ako kung tumira. BJ, baboy ka! Apil ka! Kasi real talk, baboy sila. Kung mag real talk ta, baboy yun sila. Kasi real talk, ang sarap nilang itog sa kawayang gawing lechon. Baboy sila. Di leche. Mga putang ina, mga mama nila, puta, pepe. Tapos di ako nawala, nagbabalik ako. Sa mga natalo ko, regards lang po ako. Pero, real talk, baboy good mong duwa. Sa tumalo sa akin kanina, maraming salamat. Tangina si Warlord ay agimat. Baboy good sila. Kasi baboy nga sila. Kay baboy good mong duwa. So time na. Time. Unang round, Puerto Ricans, let's go. Yo! Fuck! Grabe ka, Hars! Puro mo personal, walak mo'y bars. Bilib na sana ako, nawala lang saglit. Tangina, baboy, paulit-ulit. Tas, kining duha, mga walay pulos. Kani si Iuno, giingnan kog bobo nga gadjakol, bugok, pasabot sa BG, buko juice. Okay. Nang gabi sa tanan. Taga Puerto mag-ingay. Yes! O kabalo mo nga mga bayot niyang panuhay. Ay nakita ko na sila ganina nga ilang gibiso-biso, ilang lagay. Este,
Okay, kahit anong gawin nyo, sa akin kayo ay hindi mananalo. Sa paglaban nyo sa akin ngayon, you wasted my time. Kasi kaya ko kayong talunin kahit na unlimited time. Magpatulong ka man sa iyong mga tropa sa akin, it's no problem, okay, fine. Susuntukin ko lang sila isa-isa habang silang lahat ay nakapila, literal na punchline. Okay. Okay, kanina sinimulan ko na, okay, sisimulan. Bago ko sisimulan, tanong ko lang, kayo bang dalawa ay meron ng napaghandaan? Dahil sa porma nyong yan, halatang wala pa kayong alam. Alam ko, wala silang alam sa simile, metaphor, reference, at multi. Gusto nyo ng sample? Sample! Wag na! Baka pagkatapos ng laban na to, tawagin nila akong idol. Okay, malabo ngayong gabi na ang talunin kami, hindi yan mangyayari. Mga bara ko ay parang rebelde, kayang mamuno sa gera, call it normisware. Kaya, hindi nyo kami madadali, hindi magbibida sa iyo ang saya, dahil hindi kayo si Jollibee. Pag sinampal ko kayo ng pabango, yun ang literal na down, ne. Kaya bata pa kayo, boy, sa akin kayo'y taob. Di nyo kayang abutin mundo ko, cause you're not globe. Hindi masasabi na nasa inyo lahat ay pwede. You're not smart kaya wala kayong body. You're not Gangnam kasi wala kayong style. Pag nabahira ng dugo yung cellphone nyo, yan ang literal na red mobile. Kaya, tatapusin ko na lahat ng aking lines. Papakitaan ko sila ng napakagandang rhyme. Okay, kaya sa amin, wag na kayong umasa. Hindi nyo kayang sukatin ng mga malabagyo kumbara dahil sa amin wala kayong pag-asa. Okay, last na mo nga line. Nganong mga hambugiro man kay mo? Ha? Gasalig mo sa inyong kagrupo? Hoy, yung kagrupo nyo dito, wag nung ipagmalaki. Diba silpabirahan tamos na taga STG. Ug suguon ako ang wasalak nga grupo nga luguran ng panyo lawas ninyo gamit ang pagang nga bato. O karon hayahay mo with feelings pa gyud ilang paglugod sa inyo. Ha? Ug tawagan akong tanan taga WIT. Suguon ako sila nga hiktan yung duha ka tiil og PC. Tawagan akong tanan taga Cavite. Ipalinyan ako sila, ipalubot mo sila tagsa to inyong kutipot mahiwi. Ha? Okay. Time na. Yung second round, halimaw ng tuga ay tugma. Sabi ko kasi, halimaw ng tugma, hindi halimaw ng tuba. Paano to mananalo? Ay yung ginamit niyang lines, nagamit niya na. Di ba nagamit mo na yun ang recently mo na mga laban? Tama. O di ba? Tama. Pero hindi tumatama. Mga bobo. Baba. Ka. Ano pinagmamalaki nyo? Magaling kayo? Dahil baboy kayo? Ikaw, Tapos baboy ka, huwag kang magmalaki. Tapos baboy ka, huwag kang magmalaki kasi tutok lang kita. Ikaw baboy rin, huwag kang magbataas kasi hanggang ilong lang kita. dalawang baboy na malaking tiyan! Sila, Mga bobong palaban! nabaw na siya. Kapil ka! Tara! Gusto nyo bang ipakita ko sa inyo kung paano lumaban si BJ? Mananab! Uy na yan, nayawa na. Sayang yung pinagmamalaki mong katawan, malaki ka lang pero tubigon. Imong tiyan, murag full moon. Paastigan, naglalabas ng pera, baka pakitaan kita ng rap, mahiya ka. Kani Hindi si mo nga ako Warlord, ng beat, Ryan. kani si Warlord, O, yan na din. kinahanglan ni hinay-hinay. Duwara ako tsara, pero ako tsara, bugsay. Si Bolo ay kung siya mukhaan murag bugsay, iyang kontra burot nga lusay. Mga hilas, ikaw tong dagway nga Pilas. Pula ito. Bumalik ako na walang kabaho, bumalik ka sa akin paati na mga angkong lahat ng mga tagang akin tinitira
ka sa akin at aminin mo naman kaya pabagsakin namin na mga ginagawa, hindi ka mas marapit sa akin. Huwag mo susubo ka sumabay sa akin pagkatake kung ako ay nakinis na naman sa malakas na bulpay. Tubol ba mo, tae? Time. Huling banat. Oh, kadwang banat, Puerto Ricans. Let's go. Okay. Utot daw ko. Shit. Kung ako utot, unsa di ka? Igit. Huwag ka siya! Ni-enter og flip top ang buta, nagpakiuwaw lang! Sige, kapchok! Hoy, gago! Kung sa imong gusto, paslakan ko na imong lubot og libis ko, makaingon kag ang sarap ng feeling ko. Ha? Ha? Huwag ka ning usa! Magsige lang, news na! News na! Pili na sa ako, buhatan, di ba? Planking ka sa kalsada! Okay. Oo. Mataas ang mga sinasabi nila, pero ang laman maliit. Ang sa amin maliit, yun nga lang siksik. Siksik, puno, pulido ng elements. Di tulad sa inyo, common, ladlaran, pan table of contents. Okay, ang imong uyab dalon ako sa Quezon City. Iuton ako sa tunga sa highway maunang literal na 6 in the city. Kalami. Ha? Og ang inyong mga bara di nakadaog sa amo. Pasalamat kay walay pusta, nag-freestyle na lang ko. Ha? Dahil DC Clan at Fubu Brand ang dahilan kaya biglang nagsulputan ang mga katulad nilang mukhang Spartan. Na na-choke, ni-stroke, ang bagay sa inyo ipapakain sa Crocs. Kasi hindi kayo sa amin malakas, huwag kayong mag-angas. Kumbaga, gamantinir pa mo bibir kami habayanas. Ang imong uyab murag Bear Brand. Siksik sa laman pero hindi kasing mahal. Time. Okay, time. Huling banat. Hari mo na tugma. Yo, si Warlord. Boss, gasawayon niya akong uyab sa puta. Mo makakabalo akong uyab imong mama. Nya giingon pa nimo nga akong uyab iyot na ako sa city. Buang ka gisulod ako sampot si mama bronze. Huwag ako! Ako pong, wala ka lang kabalo, giyot po na ko yung mama. Akong ipatuwag, isulan na ko yung lubot sa kutsara. Apil ka. Isulan na ko ang lubot sa imong mama og bara. Munang bars. Oh my God. Sus na, oh, anong gagawin mo? Akala ko pagpaplanking mo ako sa daanan. Yung mga tira nyo, pinaglumaan na ng panahon para si Basilio, kaya wala yan, kaya hindi kayo adlang sa daanan. Tapos, anong mga brutal pa ang kaya nyong gawin? Ako, meron pa akong tinatagong brutality, laway nyo gatality, yawa kung sa may alulod. Sa amin kayo, lulod. Ako ang tunay na Diyos, kaya walod, luhod. Si BJ sa sobra kahugaw ang yung brief giulod. Pangit mong duwa, yung talaga yung pinakabuod. Real talk, baboy mong duwa. Ikaw si Jollibee, si Macdo, si Johnny Bravo nga, bawag buto. Napakapangit ng yung buhok. May titi ka pero walang ulok. Bilat sa imong mama, anay antina. Animal ang pagbasa niya sa wifi. Napakabobo. Talaga yung pet mo mahihiwi. Kapag ako ang tumira, parang piwi. Kanino mapupunta tong faktiw na to? Sa'yo o sa akin? Sa'yo! Host! Bobo! Baboy! Pasensya Warlord kung tinira kong nanay mo na born again. Kaso nga lang nag-6 mi kagabi eh. Text din siya sa ako at rayagin. So pasensya og ako nagpasalamat sa akong mga bago siguro nga amigo. Kay pildi ko kanina, padayon naging Japon ko dito. Kasi real talk! Tulo ka gitlog! Imong utin akong gibunog. Musukol pa ka? Dili nakakaburos kay baog ka! Pila na ba kataw nasa sulod sa imong tiyan? Pila na ba na imong gilubot na wakwak sa dalan? Ipag-plank
Paging kunin mo sa dalan eh, kumuha pa ka, mura kag litson. Ang talunin ng mga taga-Puerto at taga-Bugo, yun ang aking misyon. Yes. Pagiging serious lang. Nasa pangalan at gagawin ko pang reference to. Kasi kami tagulwan, nasa one na ang pangalan. Kaya kayo, pangalawa lang kasi kayo taga-Puerto. Lalagyan ko lang ng K yung Bugo kasi mga bugok kayo. Tsaka tangin na mo, Warlord. Ikaw si Odin, ako yung Thor na magpapabagsak sa'yo. Kahit kumpletong barikada, maglagay ka man ng kargada, magsumbong ka pa kay Loren Ligarda. Iba ko kung tumama, mga bara ko tano-tano sa Rilus, guba namang gapon. Tangina mo, wala kang branded na damit. Idamay mo na. Ikaw tangina mo, buong pagkatao mo, pangit. Pangit! Shokoy nga baboy. Unggoy na rugby boy, kaya kung jokes na nga pag-uusapan, talo kayo sa akin. Kaya ako yung Diyos, Muslim kayo, tango kayo sa akin. Saka ako, kung kami ang halimaw ng tuba, lango kayo sa amin. Panimahumog tayo mga babuya mo. Panihapon niya, kadadlaw, tug mo. Ikaw, sa sobrang pangit mo, pag umarap ka sa salamin, ikaw ay magugulat. Nanambok ka lang kung sa sige kinaunay kalungat. Kabalo ba mo kung anong si Warlord ang pinakatambok sa kalibutan? Ano? Sa dinis sa Puerto, girot niya taranuntan. Alam ko, ikaw talaga ang tunay na Jollibee. Huwag ka magmagaling, MC wannabe. Yeah. Kasi kahit na mga B, bugok kayo. Kaya kung lalagyan ko pa ng A, mga ango kayo. Sige, kahog kalungat. Ikaw, gilantan ka, babuya ka. Sige, ni mo gligo sa lapok, animal ka. Ilang kilo na ba nakain mo na tutuli? Tama yung tambok na tabili. Sa lisea mga linya, hindi pwede mag-connect. Talaga kayo, napakapangit, talaga hindi talaga magko-connect. Yung mukha mo, BJ, baboy, joke. Kung kani siya kalungat ang yang hilig kaunon bimig. Igit! Abro ko sa bimig. Abro ko sa bimig. Puti mo, joke. Tapos sinabi mo, ano sinabi mo, mas magaling ako sa'yo? Totoo yun. Baboy, ang kalungat ni mo yung kakanon. Kalami ba ni mo lubuton? Yo, karong gabi kalit lang ko ng ugat. Gapangisog ko, pero sa inyong duwa, pre. Salamat. Sige, sa pasalamat, kay adlok siya, di ba? Time. Huling banat, Puerto Ricans. Go! Sos, grabe ka purisyo. Yada ko nung uyab yang mama. Bantay lang ka ni Karyo. Oo! Sakit sa atong liga. Ayaw, apil-apil akong mama, grabe kay kakahilas. Salig ka, ang bilat sa imong mama, gilumigas. Ha? Okay, o kanin siyang bata. Makakaon na ni karne kung na'y pista. Makainom na ni kape kung na'y patay sa ila. Makaligo na ni siya kung San Juan na. Pisti ka, bantog na imong dalikdik, des andanas na. Sakit pamalandungon. Bildi sa ganina, ambot nakakaron. Okay. Dira, you better step aside padaplin. Sumukay mong mga linya. Tumban ra ko na pedestrian lane. Okay. Og kani mga bata ang nag-ingon daw ang nag-ingon ang scientist nakita gikan sa unggoy. Pero ngano man siya nganong gikan man tingis chukoy. Ambot lang kahag unsay resulta. Pangit daw kuno ko ingon niya. Pangit ko unsa na lang ka. Wapo. Total hapit namang Halloween. Tuwad gali ka may uno murang kag sikpin. Ay Halloween. Okay. Okay, uno. First battle mo. Nakaraang battle mo, sinabi mo na may bars ka. Nagbanggit lang ng electricity, Meralco bars na. Mga putang ina nyo. Taga-Taguluan, wa mi nalipay sa inyo. Puros lang mo freestyle, wala mo'y bars. Gusto nyo ng bars?
Magtawag na kayo ng medics, doktor at nurse. Bulo Mars, pulma ko glider. Sunugon ko ring duwang bataan ni nga murag nakipag-eye contact ni Ghost Rider. O kali siya patdo na kulit sila sa ako. Gusto na sila makatilaw sa akong mga pang-anime nga bara. Pero sosyal ni sila. Kaya mo patay sa ila mga bida sa mga Marvel nga pelikula. Rider ang sa iyang motor ang imong lapa-lapa. Ha? O ipahikot ni ka ni Ghost Rider sa iyang kadina. Di lang nako ni humanon kay sayang siya. Ikaw Okay. sa DJ. Tagaan na to sila tip para pagbalik nila sunod. Sada na kayo, ganahan ta sa ilang trip. Bars, okay. Huwag kayong magdesisyon na kayo ay mananalo sa amin. Isa kayong polpol. Wala kayong karapatan magdesisyon dahil wala kayo sa face the people. Hindi kayo wow, mali lahat ng yung sinabi. Ito ay laban ng mga may utak, yung walang utak, pasintabi. Kaya ang gusto ko, tanong ko sa laban na to, sinong gustong tumalo? Who wants to be? Even you are a millionaire, mababankrupt ka sa akin sigurado. Sigurado, sarado ang utak mo sa utak, ganado, sagrado, garantisado, delikado. Kaya ka nitong ikulong sa halwang dikandado. Gets mo? Pagbalik nyo, yan ang gayahin nyo. Og ang di ba imong mama, akong mama imong giiyot. Ako sang giiyot ang imong mamang hugawan. Kabalo ka asa ko giiyot, sulod sa bulangan. O kani sa mga kabalo ko. Nga bayot gini. Nagpaila sa iyang pagkabayot ni atog bulangan ang bading. Nganong makayong kagbayot? Kaya pagsabot na sa cockfighting, nagsabong mautin. Bayot ka! Ha? Ikaw ang dahilan nga nung gibahaan ng Cagayan de Oro City. Kaya imong kinubot si Undoy, wala mo bayari. Ngay para sa laban na yun. May laban ngay Blue Bat.